Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa Tarantotoy and Friends YouTube channel. Ako po si Tarantotoy at ngayon po meron po tayong bagong unboxing video ng Apple USB-C to Lightning cable in 2 meters sa tulong po ni Kuya Oliver. Sana magustuhan nyo po at laking tulong po kung mag-like, share and subscribe kayo sa aming Tarantotoy and Friends YouTube channel. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa Tarantotoy and Friends YouTube channel. Ngayon po meron po tayong bagong unboxing video ng Apple USB-C to Lightning cable in 2 meters sa tulong po ni Kuya Oliver. At ngayon po, ipapakita naman po namin sa inyo yung ating disenyo ng ating kahon ng ating Apple USB-C to Lightning cable in 2 meters sa tulong po ni Kuya Oliver. Sa harapan po, agad-agad nyo po doon makikita ang ating litrato ng ating USB-C at ang Lightning port po. Tingnan naman po natin sa side kung ano po ang nasa side. Puro mga description lang naman po yan. Tingnan naman po natin sa likod. At ayun po, makikita nyo po doon mga serial number lang at ang ating presyo ng ating USB-C to Lightning cable in 2 meters na 2,090 pesos po. At yung ating berde na sticker para po mabuksan ang ating kahon. Tingnan naman po natin sa side. Once again po, puro mga description lang po yan. Balik po tayo sa harapan. At ayun po ang ating disenyo ng ating kahon. At ayun po, napakita naman po namin sa inyo yung ating side ng ating kahon. At kayo po, Kuya Oliver, buksan mo na yan! So, na-unbox na po natin ang ating Apple USB-C to Lightning cable in 2 meters po. At ngayon po, ito po ang ating description ng ating produkto galing po sa apple.com. Connect your iPhone, iPad, or iPod with Lightning connector to your USB-C or Thunderbolt 3 enabled Mac for syncing and charging, or to your USB-C enabled iPad for charging. You can also use this cable with your Apple 18 watts, 20 watts, 29 watts, 30 watts, 61 watts, 87 watts, or 96 watts USB-C power adapter to charge your iOS device and even take advantage of the fast charging features on select iPhone and iPad models. At kasama din po ang ating product information and warranty guide po sa ating kahon. At ayun po ang ating napakabilis na unboxing video ng ating Apple USB-C to Lightning cable in 2 meters sa tulong po ni Kuya Oliver. Sana nagustuhan nyo po ang aming unboxing video at laking tulong po kung mag-like, share, and subscribe kayo sa aming Tarantotoy and Friends YouTube channel. Hanggat po sa susunod nating unboxing video. Ingat po lagi at magandang araw po sa inyong lahat. Live from the 6th Street, Tarantotoy and Friends.